dapat para alam niya. Yung isa, di mo nakalaw. Yo. Na. Hindi masuwang. Meron ba sa kanya? Ano sabi mo kasama kayo? 6. Ay. Lalam. Okay na. Tingin dito, sir. Stay me pa. Ba, yung film niya. Oh, nilak ulit. Ayun, dito po. Kaya pala ayaw bumukas. 206 yung binubuksan namin, 203 ito. Ganyan yung ano, disadvantage pagka ano, malabo yung mata nakasalamin niya. Ito yung view namin. Ayan o. Ayan. Ito. Siyempre nabubuksan naman to. Ayan o. Yan yung view namin. Ayun. Swimming pool. Tapos nalimutan natin yung room tour. Yan na yun. Room tour. CR. Check tayong CR. Saan yung ilaw ng CR? Ayan, may inodoro tayo syempre. At may bathtub. May pogi. Napaka peaceful, parang kami-kami lang. Yan, makang kami-kami lang. Uy, may nag-ano doon, no? Ito, ano tawag doon? Prenuptial. Chill. Very, very chill. Very, very chill. Ayun yung mga ano. Tingin tayo dito. Yun oh, hindi tayo pwedeng mag-swimming. Baka doon banda. Ayan, paninda ni Kuya. Hindi pwede no. Parang mano. Mukhang bawal. Sa likod nito, yung bahay namin. Diyan kami sa Pampanga. Ay hindi. Saan kaya? Doon pa. Ayan oh, di ba? Ay, iba na pala yun. Subic Park. May mga nangingisda pero parang marumi, no? Yan yung sinasabi ko kay Mrs. Madali siyang magkaroon ng kaibigan, eh, no? Di ba? Kakwentuhan na siya. Mamaya niyan, hawak na niya yung mga binibenta ni Kuya. Kuya, matanda pa yata ako sa kanya. Ni brother. Barnacles! Sino, Barnacle? Hiiii! Kakakiligkig. Ano? Ano yung ano siya? Like nyo. Baka may kara yan. Kabayat na.
Buksan niya, buksan niya. Baka may yung tao yan. Baka may kamay. Salt. Eh, ang bigat. May mga ano siya, barnacle. Kadiri. So, meron dito nakataas. Ayan. Meron din naman ako. Dito. Paano buksan naman yung dito? Balikan mo, balikan mo. Kadiri yung sa likod. Eh. Wala. Gabon lahat. Matigas yun, oh. May matigas. Ako ngayon dyan. May... Rainy. Unboxing. Ano ba ako? Basta ko lang pa ako. Saan na? Ako na nga. Tigas. Mato. Bomba yan. Ay, yan ang una. Ito. Sabi niya yung zipper. Wala zipper. Yeah, napatpat tayo dito. At tayo mamamangka. O yung mga ano niya, sa bulsa niya. Nasa may cellphone ka? Sa bulsa niya. Abot ko ah. Oo. Kulang ata yung sa akin. Kulang ata yung akin. Ah, sila yung Ayan. Ali, magtindala ka nung si Urchin. Wow. May ano, stoplight. Dito na tayo? Wala rin ba to? Pwede mo mong iwan yan. Mga tol, ayan, nakabili na kami ng isla. Ito nga lang. Ano yung binibenta? Oo. Ano yan? Ha? Si Urchin. Ay, ano to? Sure yan? Baka pang manghihina ako mamaya dyan sa puro. Wala pa ngayon ma'am, hindi naglautan eh. Ano yan? Luluto. Bukas pa po ba kayo? Lob. Da pa pantay chinelas. Da. Ano yan? Sabi niyo kung gusto niyo pa si Ortiz ha, magdadrive ako. Ay, wag na po yan. Ano? Buhay lahat yan. Matusok kayo niyan ha. Nanusok la rin. 100 yan ma'am. Ay. Yan yung malaki na yan. Malaki na yan ma'am ha. Nanusok. Titikim lang. Paano? Uy, kanina chinelas ni. Yan mga tol, oh. Linaw oh. Ayan oh. Yan yung isla namin. Yan ang bundok doon oh. Ayan oh, tingnan natin kung Ayun, pandero sa ako magbulis kayo. sarap. Ano, sisig? No, katapang na yan ah. Tapang ng kini, oh. Gadon. Eh, pematak na yung kain na. Ay, saka na dito. Pematak na yung... Galing lang sa dagat yun. Parang taba sa sisig. Sige, galgal niya naman, oh. Huwag mong iluluwa dyan, loko. Pinagpatak mo. Ako lang. Kamain ko na lang. Ang gamot niyan, anti-thyroid. Mm. Ay, gamot. Kailangan doon naman.
Sarap. Okay na. Balik ko na to Sarap siya, parang jelly ice na matigas. Parang ano yung sa tenga? Ate, ho. Masarap. Sisig. Taas. Try ko yan. Manakpag yan. Ngayon, nag-super saiyan na ako dahil sa ano. Ngayon yung kinain namin. Yan. Tsaka yun. Free taste. Lalagyan ko ng kalamansi ito ha. Di ba pareho yan? Kalamansi ito. Hindi, iba yan. Different food. Different one. Lagyan natin kalamansi. Ano ba yan? Different kasi. Hindi iba lasa nun. Hindi ipapachip. Sea urchin. Uy, labig! Konti-konti lang muna na. That's the plan. Maganda sa mga ano na. Ayun. Haba sa thyroid yan, promise. Kung hindi lang. Ayun. Limaan. Hindi ba? Reaction. Parang lasang talaba din eh. Comment section, comment section. Masarap. Diba? Masarap. Parang ang lasang ano yung fruit. Wow, gawa ka pa niya sa kuya. Pero, Ano, si cucumber ulit, ma'am? Naman nyo. isa akin mag-taste. Si orchins, bukas. Ito, ma'am. Okay. Lamig. Parang puga. Naka-check-in pa kayo, di ba, ma'am, doon? Sa vista ka yan. Yung iyawa ko kayo ng yellow pin bukas, ma'am. Basta text-text nyo lang ako. Pupunta Hindi ako ako kayo. makapag ano kasi baka pag Ayan, nakita ni... Sino nakakita nito? Lalagyan natin ng pangalan nyo. Shake, Philip, Lloyd, and Kim. And Dwayne sa baba dito. Ano to? Rock formation. Ayan, at we are back sa hotel. Hotel de Luna. Arat-arat ang Cactus Jack, oh. Lalakaran niya mo. hindi tayo sa tayo mag-dinner. Kain tayong cactus. Saan tayo kakain po? Lakad-lakad mode. Ayan, oh. Ay. Yeah. May night market. Kanina hindi dinaanan natin. Parang tahimik. Nag-iwalay dun tayo sa Christmas tree magkita. Ganita mo. Oh, ang daming kainan dito. Pwedeng kumain. Pwedeng hindi. Ganda, may park pala dito. Daming tao. May park. Nilakad lang namin to around siguro 1 kilometer away from Kaine Hotel. Yun doon. Parang ano na rin, oh. Parang Boracay na rin, oh. Nightlife. Bohol. Yun lang, di pwedeng mag-swimming dito, eh. Ano kasi,
Ma-oil daw. Nakaklan kayo. Sa Clark kasi wala pa eh, hindi pa nagpapagawa ng dagat doon eh. Sila Pa- pumunta na. Papagawa ka sila. Man-made. Peking, oo. Peking dagat. Maniwala naman siya, maniwala naman. Hindi. Ay, yung ano, yung lakeshore, ano lang yan, man-made lang yan. Yun. Ha? Puro ka swimming ha. Yabkibus. Ayun o, I love Yabkibus. Yabsibus. Yabsibus. Medyo maliwanag dito. Ganyan yung gusto kong bilhin sa ano, Nabe. Ganyan yung gusto kong bilhin sa rooftop. Ganyan kaliwanag. Oo. Para mahiyaman lang yung nagnanakaw. Bata lang pala yan, oh. Sige, tayo taki. Rice bowl. Ganyan na tayo. You got my heart and you sharing like the last light. Always felt like you were so accustomed to the fast life. Having thinking that he met you in the past life. Sweatpants, hand tied, chilling with no makeup on. That's what. Ban-ban chicken. At nakakita ng mga damit, tong mga kiddos. Yun o, corn. Dragon Ball, corn. Chocolates. At syempre di nawawala yung Dunkin. Almusal. Ano pala sila eh? Balikan mo. Wah, ay na shake shake. Sima? Okay. Meron pa Saka rin. pa. Wah. Low tide. Low tide. Entry.
Saan? Yung mga pitak. Ito yung pinagbakasan ng aso. Pumunta ng dagat. Hindi na bumalik. Wala dito. Malamang binuhat ng amo. Grabe yung mga barnacles. Oh. Ayan o. Barnacles. Pati yung mga ano dito oh. Tulong. Yung tiles. Hindi nila masyadong ano. Hindi masyadong colonize. May time pa ah. Muna ako. Muna. Ganun ginagawa ko.